Sa katagalan, kapag laging ganon, lalabo. So may pupuntahan tayo ngayon. Bale, pupuntahan ko yung isa sa mga legendary na enduro rider. Nakakamiss ka rin. Nakakamiss. Bago tayo pumunta sa pupuntahan natin, ikabit lang natin saglit yung protective film ng aking dash. Ito, binili ko sa Shopee. Spirit Beast pala yung brand nito. So, pang Ninja 400, Ninja 650 ata, pares din. Hindi. Ninja 636. Ang alam ko, same dash din sila. So, ayun, subukan natin ilagay ito. Nagkakaroon na siya ng mga gasgas dahil sa mga alikabok na naiiwan, tapos kapag bigla nating pinupunasan ganon, nag-i-scratch sa may salamin niya. Sa katagalan, kapag laging ganon, lalabo. Kaya lalagyan natin siya ng protective film. Medyo mahirap din pala ilagay. So, tingnan natin mamaya kung magkakaroon siya ng bubbles. Ayun, nagkaroon nga, meron nga. Anong nangyari sa'yo, sir? Walan na? Ha? Okay. Alright, so lalabas tayo ngayon, guys. Ayan. Ayan, so nailagay ko na. Grabe, ang hirap pala ilagay nun. Mas maganda pa yung screen protector ng cellphone. Ito, very flexible kasi siya. Daming bubbles. Pero okay na rin kaysa walang protection, di ba? So may pupuntahan tayo ngayon. Bale, pupuntahan ko yung isa sa mga legendary na enduro rider kasi siya yung isang coordinator. Kasi sumali ako sa IISCORUN o Ilocos Isabela Cordillera Run. So pupuntahan natin siya para kunin yung kit ko o yung mga kasama sa aking binayaran, which is yung best sublimation shirt, ano pa ba yung mga yon, mask, ganon, and yung passport, parang ganon. So tignan natin kung andun siya, kasi anong oras na ba? Time check natin is 5:17. Sana andun siya ngayon kasi nag-chat ako, hindi pa nagre-reply. Kung sakaling wala, di parang nag-ride lang ako. Malapit lang naman, wala pa atang 15 kilometers, kaya ayun, tuloy pa hangin na rin. Miss ko tong Ninja 400 ko na naman, kasi kadalasan yung classic na naman ang dala ko eh. Kung baka lumipad yung panggas ko. Kasi nagbi-blink na naman ang aking motor. Medyo
Kapos-kapos tayo ngayon guys. Hinintay na lang natin yung sahod natin sa YouTube para makapag-ride ulit. Alright. Okay, let's go. Alright, meron na naman tayong gas kahit pa paano. Nakakamiss ka rin. Nakakamiss kasi walang vibrate. Yung klase ko puro vibrate. Lumuwag. Grabe talaga yung klase ko guys sa vibration. Parang feeling ko kapag pasakay ka ng babae doon eh, pagkatapos ng ride nyo pagod na siya. Kung alam nyo yung sinasabi ko. Chill ride lang muna tayo guys. With noise. Saan babae nila? Ito ata yung kanto nila eh. Ito nga. Tanong tayo. Boss, amo ito yung balay da Topper? Ay, hello po. Ay ma'am, andyan po si Topper. Wala po kayang iniwang mga kits para sa endurance po? Yung mga sa endurance po. Hindi ko pala nakipakita sa inyo guys kung ano yung laman ng kit ko. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng kit ko.
ito. So meron tayong bag full of goodies. So andito na yung best natin. Ayan. Ay, akala ko nalaglag. So ayan, ZeroVisibility PH 783. So kung sakaling makita nyo ako 783, lapitan nyo lang ako. And ano pa bang kasama? Meron tayong kasamang insurance, Fortune Life, okay, ay passport, sticker, and shirt, at saka ID lace. So ayun lang. Special shoutout nga pala sa wife ko na pumayag sa aking run na to. Thank you, wife. So lobot na yung front cam natin. So ayan, nakuha ko na. Bigyan pa tayo ng word of wisdom ni nanay. Alright, let's go. So ayun guys, sa mga rider nating makakasama sa IISCORUN, makita nyo ako, huwag may yung lumapit sa akin. Meron kang sticker sa akin. And ride safe tayo. Sasali kami nila Ride with Maestro, sila Tito Eugene and Tito Clifford, Gaherong Hugotero. Pati si Full Gear kasali din. Kung subscriber kayo nila, sigurado may mga dalang sticker yung mga yon. Lapitan nyo lang. Tayo, hindi naman tayo magmabilis. Although kahit 400 yung dala natin, chill ride lang tayo kasi puro 150cc yung mga kasama natin. Kung itatanong mo siguro bakit hindi yung classic ang dinala ko para medyo makasabay naman yung mga kasama ko. Well, nasa driver naman yan. Kahit 1000cc ka, kung gusto mo talagang sabayan yung mga lower cc's, okay lang naman. Ako, okay lang din naman sa akin na sabayan yung mga lower cc's. At saka mas kampante ako dito sa Ninja 400 ko. Meron siyang ABS. Mas maganda yung suspension niya kaysa dun sa Rusi Classic ko na medyo matagtag. Pero yun nga lang, medyo masakit sa bulsa yung gas consumption natin pagdating doon. Pero okay lang. Sa comfort na rin. Para sa akin, yung comfort na may bibigay ng Ninja 400 ko is malayo kaysa sa Rusi Classic. Kasi nga, yung sa may suspension ko talaga, yun ang isang ayaw ko dun sa Rusi Classic ko eh. Patagtag, baka pagkatapos ng endurance, bali-bali na yung backbone ko. So ayun, quick vlog lang naman to. Salamat sa pagsama sa akin. Suot ko rin pala yung shirt na riding jersey natin. Wala namang araw eh, kaya nag-shirt na lang ako. So yun lang, salamat sa pagsama sa akin. I'll see you on my next ride. Peace.